Hi guys! Welcome back to my channel and for today's video guys ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluluto ang aking panindang banana cue. Kasi guys maraming nagtatanong sa aking mga suki kung paano ko giniluluto ang aking banana cue na nagiging caramelized yung sugar niya tapos hindi siya mabilis matanggal sa saging kahit malamig na. So, kaya ito guys, papakita ko sa inyo kung paano ko niluluto. Ayan guys, as you can see, binabalatang ko muna yung aking saging na saba and then, Tandaan guys na kapag pang queue, mas maganda kung yung hindi pa masyadong lumun ang saging. Yun bang kahit hinog na siya ay matigas pa rin ang pagkasaging niya, hindi yung malambot pa. Minsan nga guys, ang iba kong customer gusto nila yung manibalang pa lang. Nagre-request sila na gusto nila manibalang pa lang. So, kaya yun. sinusunod ko naman gusto nila. Sa pagluluto guys, una isa lang yung kawali. Siyempre, and never mind guys ng kawali ko kasi marami ng pinagdaanan yan. Kasi sa pagluluto ko, yan lagi ang ginagamit ko. And then, ilalagay na yung mantika. So, kapag nailagay na yung mantika, guys, intayin yung uminit muna yung mantika. Tapos, makikita nyo, ayan, guys, nagalaw-galaw. Ibig sabihin, mainit na yan. Kapag mainit na, guys, ilagay yung asukal. Estimate nyo kung gano'ng karami. Tapos, intayin mo, guys, na ganyan. Nakikita nyo, yung parang nagkakamaramilize na siya, naangat na siya sa langis. Kapag ganyang naangat na siya sa langis, guys, yung asukal, pwede mo nang ilagay yung saging. Ayan. Lagay na natin. Ilagay mo hanggang sa magkasya. Ako nga guys, hinahayaan kong punong-puno yan. Basta't kaya kong balikta rin. Kasi guys, hindi ko na yan hinahalo. Ang ginagawa ko ay binabaliktad ko ng tong tong ang gagamit ko, hindi sandok. Kasi guys, mahirap kapag sandok, minsan matatapunan ka ng langis. Kapag biglang pagtulak mo, paghawi mo, hindi gaya kapag tong iipitin mo lang siya, baliktarin mo. Tapos pwede mo ring ipitin, lagay mo sa tabi, ganyan, lagay mo sa gitna. Basta't ganoon lang guys, ganun lang gawa ko. Kagaya ng nasa video. dahil nga sa hindi ko hinahalo guys para mahalo-halo siya at dumikit yung asukal ang ginagawa ko ay ganyan tingnan nyo yung nasa gitna na marami ng dikit na asukal itatabi ko and then yung nasa tabi na nasa na wala pang masyadong asukal at hindi pa luto ipapagit na ako so parang nahalo na din kasi yan ganyan tapos, hintayin na lang natin yan na maluto yung saging. Tsaka habang naluluto yung saging guys, nadikit na rin yung asukal lahat dyan. Lagi niyong tatandaan guys na dapat na mauuna ang asukal kesa sa saging. Kasi kapag inuna nyo yung saging bago ang asukal, hindi siya masyadong dikit ang asukal sa saging. Nakakita na ba kayo guys nung banana cue na ano, yung bang ang asukal ay naiiwan sa lalagyan kapag ginukuha mo. Kasi, ganun yun guys. Kumbaga, hindi pa siya masyadong caramelize yung asukal. Kaya, nung lumamig yung saging, natanggal na yung asukal. Pero pag ganito sa ginawa ko guys, yung ganyan, tamang tama yan guys. Pag luto ng saging, talagang dikit na dikit na yung asukal sa saging. Yun bang kapag hinango mo guys ay eh, talagang parang napagkit-pagkit. So ayan guys, makikita nyo luto na. Ayan, dikit na dikit na. So ayan guys, makikita nyo luto na. Kaya itutuhog na natin sa stick. Ako guys, ang ginagawa ko, pag ipit ko ng tong nung saging, diritsyo na tusok. Diritsyo ko na tinutusok. Pero pwede naman guys yung choice nyo kung medyo mabagat kayo magtusok ay gawin nyo. Kumuha kayo ng lagayan, hanguin nyo na lahat kasi baka masunog naman yung inyong niluluto. Kung bagay sabay-sabay nyo na hanguin. Choice nyo na yan guys kung patutuluin nyo ng may stick na or patutuluin nyo ng paghango tapos sa kanyo tutuhugin. Nasa sa inyo na yan guys kung saan kayo maalwan. Basta ako ganyan ang ginagawa ko. Tusok muna bago ko patulo kasi minsan pati guys kapag ganyan nagluluto ako, kagaya ngayon guys, habang nagluluto ako, may mga nabili na talaga kaya kaya ganyan ang ginagawa ko pag tusok ko diretso ay pag hango ko diretso tusok na. Okay? po okay oha may, oh, ha? may nabili na agad no. ito na ang ating finished product ng banana queue ayan guys makikita nyo na kapag inaangat ko yung banana queue meron siyang parang nahaba na naiiwan kasi ibig sabihin yan guys maganda ang pagkakaluto at kapag ganyan ang pagkakaluto guys ayan sabi ng mga customer ko naiiwan daw sa ngipin yung asukal na dikit daw at nag enjoy sila guys na kainin ang ganyang luto kahit pati guys yan ay medyo matagala na hindi mawili hindi basta basta natatanggal ang asukal sa pagkakadikit sa saging so ayun guys shout out nga pala sa aking mga suki and thank you bye till my next video thank you for watching